niya. Akin. Kaya gwapo ako no. Ay, oo. Ay, gwapo daw ako. Tingnan mo ha. Hindi ko marinig. Yan o. Oh, gwapo daw ako. Hindi ko marinig eh. Hindi mo marinig? Nag-type yung. Sabi ng kausap ko, gwapo daw ako. Gunggong. Yan. May nagsasabi sa akin. Sabi daw, gwapo daw ako. Oh. Tingnan mo ha. Halika. Halika. Tingnan mo nga. Halika dito, tumingin ka. Halika ha. Oh, sabi mo, gwapo ako. Oh, di ba? Nimura pa. Ginabi ko lang ang gwapo mo. Hindi daw ako gwapo. Yan guys, muling magbabalik si Ting Zamora ng taga Pangasinan. Yun, nakakatawa talaga.